Paano mo makapalayo? Hindi ba cellphone sa imo? Okay, konting oras lang. Mga 2 minutes lang. Kung so ano? Yes, bro. O si ano, bunso, bunso. Yan yun. Yan si ano, si Rose. Pideng. Oh, shut up, Jay. Oh, sige na, Jay. Mano na kami at papalayo ako. Ingat ka dyan. Welcome to Albay. Bye guys.